So, good afternoon everyone. Today we're going to discuss the digestive system. By the way, I'm Maria Cristina P. Perez, your reporter for today. So, I know that some of you, all of you rather, had a glimpse about an digestive system. So, today I will help you to elevate your knowledge about this topic. So, what is digestive system? So, digestive system has six main functions. So, first is ingestions. So, when we say ingestions, mo ni siya ang process sa taking food sa ato ang mouth. The next is mechanical breakdown. So, mechanical breakdown mo na siya ang pag-usap sa atong food and also mixing food sa ato ang mouth. Chemical breakdown, it is a catabolic breakdown of food. Then, secretion is siya secreting of items sa atong glands and also physically releasing sa ato ang fluids into digestive tracts nga mag-assist siya para sa ato ang digest. Then absorption man siya ang pag-absorbing those nutrients para sa ato ang bloodstream. And last is excretion. Muna siya ang pag-exit sa ato ang waste sa ato ang exit hole. So, aware na ta sa ato ang exit hole, which is the anus. So, the parts of digestive system has two main, which is the alimentary canal. When we say alimentary canal, it is composed of mouth, pharynx, then esophagus, stomach, small intestine, large intestine, and also anus. So, alimentary canal also as gitawag siya, mao ni siya ang kuan. The pathway sa atong foods na gi-intake from pagsulod and then pag-outside. So, mao na siya ang alimentary canal. Then, the second is accessory digestive components composed of tongue, teeth, salivary gland, pancreas, liver, and gallbladder. So, this accessory digestive system ay components rather, even though wala sila nag-touch sa food natong gina-intake, however, importante sila pag-release ilang product para help sa pag-digest sa atong food na gi-intake. So, necessary gihapon. So, first, we will going to discuss the alimentary canal. So, first is mouth. Chewing breaks the food into pieces while saliva mixes with food to begin the process of chemical digestion. So, ang pag-usap mo naman siya ang way nga kanang madugmok na ana itong mga gina-intake as well as ang saliva is makatabang siya in which na siya enzyme para madali pag-breaks ang atong mga gina-intake na food. And then, next, so another is kaning siya ang pinakauna na agihan sa atong alimentary canal, which is the first aspect man siya. So next is esophagus. So when we say esophagus, it is a muscular tube connecting the throat or the pharynx with the stomach. The esophagus is about 8 inches long and it is lined by moist pink tissue called mucosa. So, nalined ang atong esophagus sa tissue that was called as mucosa. So, ang atong esophagus, it is the agihanan. So, from the mouth, then down to esophagus, siya ang bridge nga nag-connect sa ato ang para ma-deliver ang atong food na gina-intake into sa ato ang stomach. So, next is stomach. So our stomach receives food from the esophagus and holds food until digestive juice, acid, or enzymes have chemically broken down the food. So, gikan sa ato ang mouth, then deliver siya sa ato ang esophagus, dito siya sa stomach, kung sa kuan pa mo, dito siya magaling. So, dito mastak ang ato ang food, dito mag-release ng mga enzymes para makatabang pag-breakdown sa atong food na gi-intake. So, pagsulod niya sa atong stomach, so dili siya i-release sa atong pylorus, which is the last part sa atong stomach. Mano siya ang tail na sa stomach nga nag-connect na siya sa ato ang small intestine. So
dili siya i-release sa pylorus kung dili siya uniformly ma-mix jud siya tanan nga sa ato ang gina-intake. So lisod pud no nga at igawa siya sa atong stomach na buo pa siya. So kinahanglan nga na breakdown jud siya ayo. So before siya igawas or i-receive sa ato ang intestine. So next is the small intestine. The small intestine is the part of the intestines where 90% of the digestion and absorption of food occurs. The other 10% taking place in the stomach and large intestine. So na siya three type, which is the duodenum, jejunum, and also ileum. So ang duodenum mao siya ang first part sa atong small intestine, and then siya ang mag-clean up sa rest ang 2 is jejunum, ang also ang ileum mao siya ang sila ang mag-finish pag-absorb sa nutrients na atong na-intake. So next is the main function of the small intestine is absorption of nutrients and minerals of food. So mao na ang function sa atong small intestine. So next is pancreas. When we say pancreas, the pancreas plays a vital role in converting the food into energy. So ang pancreas mao na siya kanang saluyo siya sa stomach. So nakita na movie na wala siya pancreas. So kan 50-50 iyang life. So kuan daw, it is possible to live without the pancreas. So importante kay siya no. So the pancreas secretes digestive enzymes into a small intestine that help break down protein, fats, and carbohydrates. So the pancreas is the one who secretes enzyme para ma-break down pagdali katong mga protein, fats, and carbohydrates na naa sa food na atong intake. So, mato siya. The next is the liver. The liver has 200 plus functions sa atong body, but pag-abot sa digestive na system, ang iyang function is only 2. So ang liver mo na siya ang nag-modifies og bile. So ga-secretes po siya bile, and then modifies glucose. When you say glucose, mo na siya ang kaning sugar sa atong blood, and also siya ang major source sa ato ang energy sa body cells. So next is, according to the definition, the liver produces bile which helps to break down fats. It is also the largest internal organ of the body, so necessary po ang liver no, because kaning bile niya nga iyang gi-produce mo na siya ang help pag-breakdown sa fats na naa sa atong food na gi-intake. So next is gallbladder. So gallbladder, it is the one nga kanang diha gi-store ang bile na gi-release sa ato ang liver. So digestive enzymes that, in short, gallbladder siya ang storage sa bile nga gi-release sa ato ang liver. Kung sa manok pa siya ang kaning abdo-abdo ana. So next is our large intestine. So our large intestine is organ that is responsible for processing waste. It absorbs water, minerals, salt, and vitamins. So responsible siya for pag-process na sa ato ang waste ang large intestine. So after sa small intestine, mo proceed na siya sa ato ang large intestine. So after sa small intestine, ready na siya to proceed sa atong large intestine. So musulod na siya, mo-ascend na siya, then mo-transverse, mo-travel na siya, then descending na siya, and then sigmoid padulong na sa ato ang rectum, and then pagawas na siya ato ang anus. So what is rectum? So when we say rectum, mao na siya ang dapit na sa ato ang anus that connects the large intestine and also the anus. Inch na siya, then connects the colon and the anus. So the rectum's job is to receive stool from the colon, let you know that there is a stool to be evacuated, pop up, and to hold the stool until evacuation happens. So mao na siya ang rule sa ato ang rectum. Siya ang ga-receive sa gikuan sa ato ang colon.
So the last part of the digestive system, pinaka-tumoy, the anus. So when you say anus, it is the last part of the digestive tract where it is phases is evacuated from the body. So diha na gigawas na i-release na nga to ang waste after sa daghang process na hitabo sa tong from the mouth, from this mouth, esophagus, stomach, and then small intestine, large intestine, rectum, and then gawas na siya into sa ato ang anus. So next, how exercise affect our digestive system? So unsa man daw? So yeah, exercise will stimulate the muscles of the intestinal walls for increased construction and relaxation of the muscles of the intestine. So, kani siya nga effect is long-term infection, no? So, nice para sa ato ang muscles sa atong intestine. So, by doing exercise, makahelp sa ato ang digestive system. So, next is exercising straightens your muscles, which then make it easier for them to contract and pass food through the body. So, sa yun ra ang pag-deliver sa ato ang food ng intake pag gina-indoor na to tong selves sa mga activities or do to mga exercise dili kay tapulan atong lawas. So next is some exercise or example of exercise nga makahelp sa ato ang digestive system. So first is the brisk walking. So pag-walk nato atong nag-pump siya blood faster that will help our food mag-travel through faster sa ato ang large intestine. So helpful kay siya, no? So next is sit-ups. So when we say sit-up, so kanina exercise as we makita nato sa picture, mag-use siya muscle sa ato pong abdomen muscles na mag-stretch sa ato ang intestine. So next is the elevation of legs. So na kayo na siya ng igo na nato isang ato ang legs. So in that action, makatabang tas ato ang digestive system. So ang atong benefit na makuha ni is that so it release stomach and liver pressure para na mag-allow siya air nga mo-flow sa ato ang abdomen. So next is pelvic floor exercise. At we say sa atong makita sa atong picture nga na ang pelvic floor exercise. I-bend ang ato ang knee. So this exercise targets the layer of the muscles. So makatabang po siya sa ato ang gallbladder. So next is forward bend, which is only forward lang tas bend at tapos ikon natong ulo sa ato ang knees. So ang atong makuha na benefit kanina exercise is that in this forma kaning maka-help siya pag hatag og space sa ato ang abdomen. Kaning ma-increase ang iyang space. So last is abdominal thrust. So makita po sa atong picture, no, nga this exercise will so help siya pag expel og waste move sa ato ang food padulong sa ato ang digestive tract. So we need to exercise so that makahelp ta sa ato ang digestive system. So next is why digestive system is important? So digestion is important for breaking down food into nutrients, which the body uses for energy, growth, and cell repair. Food and drink must be changed into smaller molecules of nutrients before the blood absorbs them and carries them to cells throughout the body. The body breaks down nutrients from the food and drink into carbohydrates, protein, fats, and the vitamins. So necessary jud nga ma-digest ang atong food na gin-intake, no, kay lisod pod nga i-deliver siya sa ato ang bloodstream na tibugol pa na. So para mabahin or ma-spread pag-ayo ang ato ang mga nutrients na naa sa atong food na gin-intake, so it is necessary nga i-break down siya sa ato ang digestive system. So necessary jud na ma-break ang foods into nutrients because nutrients is the reason or the one that we need in order for our body to function well or to function properly so that we can engage any activities easily. So
So lastly, exercise will help you to avoid any illness. So lack of exercise may lead someone to many health issues. So in order to avoid that, we need to take care of our body. Thank you.